Welcome guys, welcome to my channel. Welcome to Matalong. Palay. Welcome to Ego TV News, ang channel sa Kalambuan, sa lungsod sa Matalong. Okay guys, kung ano ron, October 21, 2021, Francisco P.P. Jr. at your service Matalong. Okay, Eko live there is sa municipality of Matalong. Di kalidad nga servisyo ang mahatag ko kaninyo Matalong. Atay problema guys. Okay. Welcome to my channel. Welcome to Ego TV News, ng channel sa Kalambuan, sa lungsod sa Matalong. Ego live there is sa municipality of Matalong. Di kalidad ng serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalong.